Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto po muna ng batiin si Pastor Nikki, tsaka si Pastor Kim JP. Ang dalain ko po ay patuloy kayong gabayan ng ating Diyos at uh, patuloy niya ipahayag yung kanyang sarili sa bawat isa sa atin. Now, tuloy po natin ating series about trusting in God's plan. Yung plano po ng Diyos, eh, ma po yan. Yung plano ng Diyos hindi lang pang isang linggo ng ating buhay. Ang plano ng Diyos yung kabuuan ng buhay natin. And not just in this life, not just life on earth, but also eternal life. Yung plano ng Diyos pang walang hanggan. Kaya po nararapat lamang na pagtiwalaan natin yung plano ng Diyos sa ating buhay, sa buong nilikha at sa istorya ng sangkatauhan. Now sabi po dito sa Romans chapter 8 verse 28, ito po yung devotion natin ngayong umaga. And we know that for those who love God, all things work together for good. For those who are called according to His purpose. Alam natin na ang lahat ng mga bagay ay magkakalakip-lakip na gumagawa para sa kabutihan nila na mga umiibig sa Diyos. Sa kanila na mga tinawag ng Diyos ayon sa kanyang layunin. Napaganda po ng talatang ito, no? Yung yung Dios po natin ang siyang tumawag sa atin. Tinawag tayo ng Dios for a reason. Merong purpose ang Dios sa buhay natin. Dahil merong purpose ang Dios sa buhay natin, ang lahat ng nangyayari sa atin ay magkakalakip-lakip para sa ating ikabubuti. Now, bigyan ko po kayo ng kaunting background patungkol po dito sa Romans chapter 8. Now, ang nagsulat po na to ay si Apostol Pablo at isinulat niya po ito para sa mga Kristiyano na binubuo ng mga Hudyo at saka ng mga Hintil na mga nakatira sa Roma. Sila po ay poor house churches sila doon. Tapos ito pong sulat na ito ay nagsisirculate sa kanila. Now, ang isa sa tema ng Romans chapter 8, eh, pinagkukumpara ni Apostol Pablo yung laman. Tayo, makasala ng laman. Tsaka sa espiritu ng Diyos. Sinasabi ni Apostol Pablo, magkalaban yan, dalawa na 'yan. Yung laman natin gum gustong gumawa ng kasalanan, yung espiritu ng Diyos gusto tayong pabanalin, gusto tayong uh, baguhin at uh, sumunod, baguhin upang sumunod sa ating Diyos. So, yung laman natin dinadala tayo sa kasamaan, sa kasalanan, sa kadiliman, sa kapahamakan. Pero yung Espiritu ng Diyos, kumikilos sa buhay natin, dinadala tayo sa kabutihan, sa kalooban ng ating Diyos. Kaya makikita nyo rin dito sa Romans chapter 8 na yung banal na Espiritu, ang nangungusap sa atin at uh, siyang nagpapaalam sa atin ng kalooban ng Diyos. nag intercede siya sa atin according to the will of God. Napakaganda, maraming tinatalakay rin sa Apostol Pablo sa Romans chapter 8. No? Pero gusto ko lang ma ma maunawaan natin na merong laban between flesh, tayo, na yung, yung laman natin, yung kagustuhan ng laman, tsaka yung kagustuhan ng Espiritu. Now, yung Espiritu ng Diyos na nasa sa atin ay kumikilos. Para saan po? Para sa ikabubuti natin. Dadalin tayo sa kalooban ng Diyos. Dadalin tayo sa napakagandang plano ng Diyos sa ating buhay. Kaya dito sa verse 28, sabi nito, And we know that for those who love God, all things work together for good. Ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa atin ay magkakalakip-lakip para sa ating ikabubuti. At ito po ay pagkilos ng Santong Espiritu sa buhay natin. Dahil, dahil kung laman ang masusunod sa atin, magkakalakip-lakip din yan patungo sa kapahamakan, patungo sa kasamaan. Pero dahil ang Santong Espiritu ang kumukila sa atin, lahat ng mga nangyayari sa atin ay gagamitin ng Banal na spirito upang magkalakip-lakip para sa ating ikabubuti. Now, yung unang katuruan po natin, trusting in God's sovereign control gives us peace. Ngayon, pag, dito sa mga talatang ito, makikita natin na yung Diyos kumikilo sa buhay natin sa pamitan ng Santong Espiritu. At makikita natin siya yung in control. Pag sinabi kasi natin, God is in control, God is sovereign, hindi naman ibig sabihin dito ay wala na tayong freedom. Ang proper response natin, knowing that God is sovereign, is to submit ourselves before God. To submit ourselves under the control of the Holy Spirit. Now, knowing that God is sovereign, yung Diyos yung makapangyarihan sa lahat, siya yung may control. At kung ikaw ay tunay na mana ng at tumanggap ng biyaya ng Diyos, talaga magpapasakop at magpapasakop ka sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Now, ngayon na nalalaman natin na God is in control, God is sovereign, ano po yung comfort nito sa atin? Now, kapag alam mo na God is in control, God is sovereign, ang Diyos ang kumikilos sa atin, nagkakalakip-lakip lahat ng mga bagay para sa ating ikabubuti, dahil po dyan, magkakaroon tayo ng kapayapaan. Now, marami sa atin walang kapayapaan kasi nga hindi tayo nagtitiwala sa Diyos na, may, na siyang may control sa lahat ng bagay, na siyang kumikilos upang magkakalakip-lakip ang lahat ng mga bagay na nangyayari sa atin para sa ating kabubuti. no kaya po yung tema natin ngayong linggo ay Trusting in God's Plan. Magtiwala tayo sa plano ng Diyos. Magkakalakip-lakip din yan. Everything will fall into, into place at makikita natin ang ganda pala. Para palang jigsaw puzzle yan, no? Na kung piece by piece hindi natin maintindihan, piece by piece it doesn't make sense. Pero lahat yan magkakalakip-lakip at makikita natin yung napakagandang pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay. So, trusting in God's sovereign control gives us peace. Pag nagtiwala ka sa Panginoon, He's sovereign, He's in control, magkakaroon ka ng kapepaan. Number two po, God causes all things to work together for good. Dahil He is sovereign, He is in control, He is powerful. Lahat ng mga pieces, lahat ng mga pangyayari sa buhay natin, kahit mga maliliit na peraso ng buhay natin, oras, panahon, pangyayari, mga tao sa buhay natin, lahat yan gagamitin ng Panginoon para sa ating ikabubuti. God causes all things to work big sabihin, yung mga pieces ng buhay natin, gagamitin ng Diyos yan pa, upang magkaalakip-lakip para sa ating kabubuti. Now, napakaganda po ng mga talatang ito, pero hindi po ito applicable sa lahat ng tao. No? Applicable lang po ito sa mga taong pinili ng Diyos, mga taong umiibig sa Diyos, mga taong uh, nagpapasakop sa Santong Spirito. Kaya po, tandaan natin, no? yung napakagandang plano ng Diyos sa buhay natin, hindi naman natin mapupuntahan yan eh, nang tayo lang. Kailangan natin ng santong spirito na magdadala sa atin dun sa kalooban ng Diyos at tayo magpapasakop sa santong spirito. Hindi to applicable sa iyo kung ikaw hindi ka nagpapasakop sa santong spirito. Hindi ka man lang sensitive sa pagkilos ng santong spirito sa iyong buhay, hindi applicable sa ito. At kung hindi ka umiibig sa Diyos, hindi rin applicable sa ito. Ito yung point number three natin. This truth is only applicable to those who love God. Kapag meron kang santong spirito sa iyong buhay, makakaramdam ka rin ng pag-ibig sa Diyos. Kasi tayo, yung laman natin, ayaw naman talagang umiibig sa Diyos yung laman natin, nire ang Diyos eh. Gusto natin, ng laman natin, sundin yung sarili nating kalooban at magpakasasa sa kasalanan. Pero yung Santong Espiritu ang naglalagay ng pag-ibig sa ating puso, sa ating buhay, upang matutunan nating umibig sa Diyos. At kapag tayo umiibig sa Diyos, tayo mga magiging kabilang dito sa verse na to, no? na mga umiibig sa Diyos, mga tinawag ng Diyos ayon sa kanyang layunin, kung kung ikaw ito na pinanalahanan ng Santong Espiritu, nagpapasakop sa Santong Espiritu at umiibig sa Diyos para sa iyo ito, itong pangako na to na lahat ng mga bagay sa atin ay eh magkakalakip-lakip. Lahat ng na mga nangyayari sa atin, makikita mo yung kamay ng Diyos na kumikilos sa ating kalagitnaan at pinagkakalakip-lakip. Pinag binubuo yung jigsaw puzzle, no? Para sa ikabubuti ng mga taong nagmamahal sa Diyos. Kaya yung application po natin, Let the Spirit orchestrate your life. Hayaan natin ang Santong Spirito ang mag-orchestrate. Pag sinabi mag-orchestrate, parang ano yan, orchestra. Pag magmanonood ka kahit sa ano lang, sa sa mga videos lang na pag pinapanood ko, napakaganda ng, napakasarap manood at makinig sa isang orchestra. Ibat-ibang mga instrumento, napakaraming tao, meron lang isang conduct conductor doon, no? musical conductor o kung ano man tawag doon, no? musical director. Basta kumukumpas lang. Pero lahat yon na -o orchestrate Ang ganda ng tunog, ang sarap pakinggan, ang sarap panoorin, iba't ibang mga instrumento. Ngayon, pag hinayaan natin ang Santong Spiritong mag-orchestrate, siya yung kumukumpas. Makikita natin ang lahat ng pangyayari sa buhay natin ay magiging isang napagandang storya na maghahatid ng, ng, kaluguran sa ating Panginoon. Makikita natin yung, isang, yung buhay natin magiging testamento ng biyaya ng Diyos sa ating buhay. Let the Spirit orchestrate your life. Kaya mong ang um, Santong Espiritu yung kumukumpas, no? Tayo taga-tugtog lang, taga-kanta lang, taga-sunod lang ng Santong Espiritu. At makikita natin lahat ng mga bagay na magkakalakip-lakip para sa ating kabubuti. Number two po, embrace God's definition of good. Tandaan po natin yung salitang good. Iba-iba definition niyan, depende sa tao. Minsan nga yung, yung masama, sabi sa Bible, no? Some people, dahil sa kasama nila, they, they, call evil good. Pati yung evil nagiging good no sa definition ng tao. Now, pag sinabing good, sabi rito, all things work together for good. Huwag niyong isipin na ito ay definition ng tao. Kasi ang definition ng tao, kaya tayo may sarili tayong definition ng good eh. And sometimes our good is not good enough. Ang maganda nito, yung good na to, ang definition na to, definition to ng Diyos. Pag sinabi natin, we know that for those who love God, all things work together for good. Ito po ay ayon sa mabuting kalooban ng Diyos mabuting plano ng Diyos ito ay ma according to the goodness of God kaya embrace po natin no oh, yakapin natin yung definition ng good ng Diyos pangatlo po receive God's promise by loving God napakaganda ng Romans 8:28 talagang magiging life verse mo nga ato no we know that for those who love God all things work together for good for those who are called according to His purpose. Alam natin na ang lahat ng mga bagay ay magkakalakip-lakip na gumagawa para sa kabutihan nila na umiibig sa Diyos. Kaya po, do not be disqualified. No? Huwag mong hayaan na ikaw ay ang ganda-ganda ng Romans 8.28, hindi ka pa nakasama. Na-disqualify ka pa. Bakit? Eh, baka naman hindi kasi natin minamahal yung Diyos. Kaya yung point number 3 natin, napakaganda. Oh. Receive God's promise. Tanggapin mo yung Romans 8.28, yung principle na yan, yung katotohanan na yan. Papano? By loving God. Kasi itong dalhata na ito <coughs> ay applicable lamang sa mga taong umiibig sa ating Diyos. So, receive God's promise. Ipinamamanhik ko po sa bawat isa. No? Tanggapin natin, yakapin natin ang pangakong ito. Yung pag sinabi natin lahat ng bagay nagkakalakip-lakip para sa kabubuti natin, yung tanggap na tanggap natin itong pangako na to, kasi nga alam natin yung karugtong ng talata. Hindi, yung iba kasi natatapos lang sa ano eh. Alam natin ang lahat ng mga bagay ay magkakalakip-lakip na gumagawa para sa ating kabutihan. Parang ganun lang natatapos doon eh. Hindi nila nakikita may karugtong pa pala to na, na, na mga umiibig sa Diyos na kapag ito na miss out mo to, disqualified ka. Hindi ka hindi ka pwedeng mag-claim ng ganitong pangako sa Diyos. Sabi mo lahat nagkakalakip di ka naman umiibig sa Diyos. Ang linaw no, malinaw po yung talata ang sinasabi nito. Ang pangakong ito, etong katotohanan ito ay applicable lamang sa mga umiibig sa Diyos. So receive God's promise by loving God. Ngayon pa lang, sabi mo na, Lord, tulungan niyo po akong ibigin ka ng buong puso, buong kaluluwa at buong pag-iisip para itong pangako na ito eh, makabilang din ako. So para po sa ating discussion, why is our definition of good is often different from God's definition of good? At paano natin to may apply itong talatang ito sa ating mga buhay? <coughs> para naman po sa ating panalangin, Sovereign Lord, help us to trust in your sovereignty, knowing that your work, that you work all things for our good. Enable us to align our lives with your plan. Grant us the faith to find hope in, ev in every circumstance. I put my trust in you. May your will be done. In Jesus name. Panalangin natin na yung buhay natin eh, may pasakop natin sa Santong Espiritu. At ang Santong Espiritu ang sumakop sa ating mga buhay. At dalhin tayo sa napagandang plano ng Diyos. So let's trust God's plan. Patuloy po tayo magtiwala sa plano ng Diyos sa ating mga buhay. Maraming salamat po sa katuwang natin ngayong umaga si Brother Alvin. Maraming salamat sa iyo kapatid sa iyong pagsuporta dito sa ating channel. At kung meron po kayo natutunan sa devotion natin na ito, ipalam nyo lang po sa comment section right below this video. And please don't forget to share this devotion to your family and friends. Yun lamang po, pagpalaan po kayo ng Panginoon. See you po tomorrow 5am dito sa ating daily devotion.